Yeah. Brothers and sisters, we are blessed to have a brother and servant of our Lord Jesus. Let us all welcome with the love of Christ, Brother M2 Español. Thank you very much, Bro Carlo of a youth the Elevate CCF Elevate uh Tandang Sora youth, no? How are, how are you po? Ulitin ko po, kumusta na po kayo? Mabuti naman, that's good. That's good. Kasi nga, sa ganitong oras, oras de peligro, maraming nakaka... O, oh, alam nyo na ha. Maraming nakakatulog. But anyway, good afternoon, beautiful children of God from CCF Tandang Sora. At uh, binabati ko po kayo from CCF Valenzuela. At ganoon din po sa mga first timers na ngayon lang po nakarating sa CCF Tandang Sora. Of course, our lovely lolo at lola. Magandang araw ng mga lolo at lola. Palakpakan nga natin ang mga lolo at lola natin sa hapon na ito. Before we start our series for today, Pwede ba tayong tumayo at tayo ay manalangin? Diyos, samang makapangyarihan sa lahat, kami po sa iyo ngayon ay nagpupuri at nagpapasalamat sa buhay na ipinagkaloob mo sa araw na ipinagkaloob mo, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, sa kalakasan na ipinagkaloob mo po sa amin, lalo-lalo na sa aming mga lolo at lola, sa aming mga tatay, nanay, sa aming mga anak. Kaya, Panginoon, inihiling po namin sa inyo ngayon. Nanawa, ay bigyan mo kami ng isang mapagkumbabang puso at isang malinaw na pag-iisip upang aming matanggap at magawa ang iyong mensahe sa hapon na ito. Punuin mo kami ng iyong banal na espiritu na siyang nagpapalakas sa amin. Maraming salamat at ito ang aming hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen at Amen. Pwede po tayong maupo at Nasa pangalawang episode na po tayo ng ating series na Against the Tide. How Christ-anchored family make difference. Bawat bahay may kwento. Bawat buhay may mga pagsubok. Kaya lang, bawat isa ay may isang tunay na Diyos. Maraming pagsubok. Ang dinadaanan ng ating buhay, lalo-lalo na sa loob ng ating mga pamilya. Kumusta po ang ating pamilya ngayon? Sino po yung buong pamilyang nandito? Praise God! palakpakan po natin mga buong pamilyang nandito. At of course, pabalagpakan po natin yung mga pamilya natin na kung anuman ginagawa nila ngayon, nawa, ay pagpalain sila ng Diyos. Anuman ang pinagdadaanan ng ating mga pamilya ngayon, huwag po tayong padadala sa agos ng mundo na kung saan ang sinasabi ng mundo kapag ka mayroon tayong alitan sa loob ng pamilya, i-cancel mo yan, iwanan mo yan, i -e mo yan sa iyong Facebook. Huwag po tayong padadala doon kung di tayo po ay manalangin at gawing sandigan ng mga salita ng Diyos upang tayo ay maging matibay hindi sumama sa agos na kung saan ng mundo ang siyang pinapakain ngayon yung paghihiwalay ng pamilya. Dahil we can be victorious in Christ. He is our waymaker, healer, and light of the darkness. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, kapag ka narinig ba ang inyong apilyedo, ang inyong pangalan. Ano sa isip ninyo ang naiisip ng tao? Ano ang sinasabi ng tao sa inyong mga pangalan pag nabanggit ito? Susubukan muna natin. Tingnan muna natin yung papakita kong litrato sa inyo at sabihin na, at sabihin ninyo kung sino sila at ano ang ginagawa nila. Dali lang po, ha? Ayan. Sino po yan? Sa mga medyo uh, kasing edad ko, alam niyo po ang pelikula na ito. Ito po. The Godfather. Tama po ba? At sino po yung pamilya na yan? Don Corleone. that they are known for being a criminal gangster so united states now the next one is who are this family pastor peter Tanch's family kapag nakita natin sila ano isip natin they started ccf they are a peace loving people a god loving pop people they are all christians Siguro iniisip natin, perfect yung pamilya na yan. Siguro iniisip natin, ah, walang away sa pamilya na yan. But I don't think so. Every family has its own very small little problem na hindi natin nakikita. Minsan nakakakita tayo ng mga pamilya na kung saan minsan naisip natin, masaya, maganda ang samahan nila, napapaisip tayo, bakit ang pamilya ko ay hindi maging katulad nila. Kaibigan, lahat tayo ay dumadaan sa lahat ng pagsubok. Kaya lang mayroon tayong Diyos na katulong natin at balang araw ang pamilya natin ay magkakaroon ng pagbabago. Sino sa atin dito ang committed followers of Christ. Itaas po ang kamay. Okay? Yung iba nakataas ang kilay. Kamay po. Kamay po ang ita itataas. Now, bakit ko pinataas ang yung mga kamay? Dahil, kung tayo nga ay tunay na takasunod ni Jesus, kailangan yung pagbabagong gusto nating makita sa ating pamilya ay sa atin mismo ito magsisimula. Ang hinahanap nating pagbabago sa ating mga pamilya mismo sa atin dapat ito magsimula. Dahil lahat ng pamilya ay dumadaan sa pagsubok. Ang tukso na galing sa mundo, ang tukso na galing sa demonyo at ang mismong galing sa ating mga sarili. Ngayon, ang layunin ng mensahe natin ngayong hapon ay para malaman natin na lahat tayo ay may pag-asa. Bawat pamilya ay may pag-asa at mayroong aasahan sa pangalan ni Jesus. Dahil in the name of Jesus, there is hope. And only Jesus and only God can give us that kind of hope na mangyayari at mangyayari. But there is a warning. What could be the greatest threat to the family today? Ano nga ba yung pinakamatinding dahilan ng pagkakawatak-watak ng isang pamilya? Ito ay yung pag-uugaling I, me, mine. Ito yung makasariling pag-iisip na kung saan ang virus na ito ang siyang umaapekto sa buong pamilya. At alam ba ninyo, ang pinaka-worst na form of idolatry is yung pagsamba sa sarili ay e yung wala ka ng pinapakinggan pa kundi yung paniniwala mo mismo sa yung sarili. Saan ito unang naganap? Saan ito unang nangyari? Sa Genesis The serpent The serpent said to the woman You surely will not die for God knows that in the day you eat from it your eyes will be opened and you will be like God ito ang narinig ni Eva knowing good and evil Nangyari ito noon at nangyayari pa ito hanggang ngayon. Patuloy na sinisira ng mundo ang pangalan ng Diyos. Patuloy na pinipilit ng mundo ang kanyang kagustuhang masira ang pangalan ng Diyos. Patuloy na gustong igit ng mundo na walang halaga ang pagsunod sa Diyos at ang mahalaga ay ang iyong sarili. Remember this, kapag tayo na ba ang nasusunod sa lahat ng aking tagustuhan, tayo na ang nagsasabi kung ano ang tama't mali, ang unang apektado niyan ay mismo ang ating pamilya. Malungkot na ganito ang nangyayari. Kaya napakahalaga po na maalagaan natin ang ating pamilya ayon sa kagustuhan ng Diyos. Ayon sa paraan na tama na ipinagkaloob sa atin yung sa Biblia. Ayon sa katotohanan ng Diyos. Dahil kung ang Diyos na ang ating sarili, kung lagi tayong naniniwala sa ating sarili at pinababayaan natin ang ating pamilya, sarili din lang natin ang ating iisipin. My life, my way, my identity, buhay ko ito. Narinig nyo na siguro ito or minsan nasabi nyo na ito. Buhay ko ito, wag mo akong pakialaman. Gagawin ko ang lahat ng aking gusto. Gagawin ko ang lahat sa aking paraan. Mapasaya ko lamang ang aking sarili. Pera ko ito. Pinaghirapan ko ito. Gagastusin ko ito kung saan maliligaya ako. Eh wala kang magagawa. Ito ang aking sariling paniniwala. Malamang sinabi na ninyo ito o nuarinig na ninyo ito. At sana'y nagbago na tayo. At sana'y hindi na ganito ang ating pag-iisip. Kaya nga last week, ang message natin ay, Build a strong family. At may tatlong mahalagang bagay how to build a strong family. We can build a family, but we can only build a strong family if if it is founded in God's truth. Second, we can build a strong family if it it applies God's truth. And the last one is we can build a strong family by making God's truth known. Ngayong araw naman, ay pag-uusapan natin bakit kailangan nating magkaroon ng isang pamilyang matatag na ka-anchor sa salita at katotohanan ng Diyos. Para tayo ay make your family a blessing. Ngayon gusto ko, pakisigaw ng pabulong sa inyong katabi make your family a blessing. Kasi yan ang pinaka mm, maliwanag na bulong na narinig ko. E iba naman siguro, bro, paano magiging blessing ang aking pamilya? Eh, ang nanay at tatay ko hindi nga magkasundo. Si tatay siya naglalabas, si nanay siya ang siga. Maraming mga problema sa loob ng bahay. Maraming mga issues sa loob ng bahay. Kaya ang masasabi ko, welcome to the club. Bilang pamilya, nangyayari ang mga ito. Pero hindi nagtatapos ang kwento ng bawat pamilya sa ganyang sitwasyon. Bakit? Dahil mayroong tayong Diyos na nakatingin at umaalalay sa bawat kilos at sa bawat problema na gusto nating idulog sa ating Panginoon. Ngayon, ang mensahe na ito ay hindi lang para sa pamilya. Ito ay para din sa ating mga spouses, sa parents. You can make a positive impact on your spouse and children. Children, sino po ang mga pakitaasang kamay ng mga anak? Well, yung anak. Saan kaya yung iba? We are all children. You can make a positive impact on your parents, siblings, and other relatives. That's why we need, to be make, we need to make sure that our life is focused only on the truth of Jesus as children and all followers of Jesus. we can make a positive impact on your spiritual family. Sa trabaho, sa school, sa mga taong nakikilala natin, pupwedeng makita nila sa atin kung sino ang nagpapatakbo ng buhay natin. At ngayong araw, ay pag-uusapan natin ng isang pamilya na hindi natin siguro masyadong nababalitaan sa Bible. Isang pamilya na hindi natin masyadong napapansin. Kaya lang, itong pamilya na to was specifically mentioned by God to Jeremiah. Sa Jeremiah 35 verse 119, makikilala natin ang pamilya, na, pamilya na ito na mismong ang Panginoon nag-utos kay Jeremiah para imbitahin sila at may pinapagawa. We will learn today on how God can use every single family to bless the next generation. So sana ay hindi lang tayo makinig. Hindi lang natin matutunan ito kung hindi sana ay may apply natin ito sa ating buhay. So, pag-usapan na natin sila. Ano nga ba, sino nga ba itong mga Rickabites? na ating pagmatututunan ngayon. At papaano tayo matututo sa kanila? Matututo tayo sa kanila by our identity. Their identity. Sino ba ang mga Rechabites? At sino nga ba tayo bilang pamilya? By their integrity. Why they were so different? Their inheritance, their legacy. What did God have to say about them? what did God say about us? And yung integration. And how can we apply these principles so our families can also be a blessing? this, ito yung mga pag-uusapan natin ngayong hapon, how to make our family a blessing. So, umpisan natin kay Jeremiah 35, 2 Yeah the word which came to Jeremiah from the Lord in the days of Jehoiakim, the son of Hosea, king of Judah, saying, Go to the house of the Rechabites and speak to them and bring them into the house of the Lord into one of the chambers and give them wine to drink. Simple lang naman ang pinapagawa kay Jerry. Imbitahin ang mga Rechabites sa kanyang templo, dalhin sa isang dalhin sa isang kwarto at painumin ng wine. Mga kaibigan, hindi po ito karaoke party. No, ito ay parang isang fellowship lang. Siguro may konting inihaw na kambing na pulutan o kaya uh, pinikpikan. Sino may mga Ilocano rito? Wala, ako lang. Mm. Pinikpikan kaya mani, no? So ano nangyari? Ano nangyari? Sa so 3 and 4, then I took Jaazaniah, the son of Jeremiah. Si Jaazaniah, ito yung kanilang leader during those times na sinulat ito ni Jeremiah. The son of Jeremiah. Si Jeremiah ay hindi ito yung Jeremiah yung sumulat ng, ng, ng sulat na ito. Son of Jeremiah. Habazineah and his brothers and all his sons and the whole house of the Rechabites. And I brought them into the house of the Lord, into the chamber of the sons of Hanan, the son of Igdaleah, the man of God, which was near the chamber of the officials, which was above the chamber of Maaseiah the son of Shalom, the doorkeeper. Unang pinakamahalagang aral na makukuha natin dito ay wag nating papangalana ng ating mga anak ng nakakabulol na salita. Bulol-bulol po akong nagbasa. Mahirap po. So, nadala ni Jerry ang mga Rechabites sa templo at ano ang ginawa ni Jerry? Then I set before the man of the house of the Rechabites, Peter, full of wines and cups and i said to them drink wine naglabas si Jerry ng, ng mga pitchers na puno ng alak at sinasabing tagay cheers ano pa Kampay! ano pa ha huh? Shatu! mga manginginom kayo dati no <laughs> ngayon sinong gaban ba na mga Rechabites ang offer ni Jerry. Pinag pinagbigyan ba nila si Jerry sa kanyang kagustuhan? Ito naman yung uh, bilin ng Panginoon sa kanya, di ba? Na i-offer sila ng alak. Tingnan natin ang susunod. But they said, we will not drink wine. Ah. For Jonadab, the son of Rechab, our father commanded us saying, you shall not drink wine, you and your sons forever. Tinanggihan nila ang alok ni Cherry. Anong dahilan kaya kung bakit tinanggihan nila? Wala sila sa muduminom? Masakit ang ulo nila? O meron silang... Ano nga ba yun yung pag nakainom ka, at di ka makabangon? Manginginom nga kayo. Hangover. Pero hindi yun ang dahilan. Ang dahilan kung bakit tinanggihan nila yung offer na Jeremiah dahil ayaw nilang suwayin ang kabilin-bilinan ng kanilang lola na wag uminom ng serbesa, wine po yan ang nakalagay. Wag uminom ng wine ng anumang klase ng alak. So, sinunod lang nila yung kagustuhan ng bilin ng kanilang mga ninuno. Hindi nila ito uh, sinuway. Pero sino nga ba ito, mga Rechabites? They are not Israelites. Pero assimilated sila, parang distant relative sila ng na, na, nila ang Israelites. They are nomads. Wala silang permanenteng bahay, hindi sila nagtatanim, wala silang lupa, bawal silang uminom ng alak. Pero buhay po sila. Pero ito ang pinaka importante at pinakamahalagang matututunan natin sa kanila. They adhered to a lifestyle that went against the tide. Hindi po sila sumang-ayon sa buhay ng ng mundo noong kanilang kapanahunan. Ngayon ang pinakamahalagang matututunan natin sa kanila ay yung pamumuhay na may pagsunod. Their identity was not defined by the culture around them but their commitment to obedience. Yan ang kanilang ang pagkakakilala sa kanila. Ngayon, balik tayo sa ating panahon at tanuin ko kayo. On whom should we and our families base our identity? Saan ba dapat tayo makilala? Saan ba ang pamilya natin dapat nakakabit? Kapag ka nabanggit ba ang pamilya natin o oh, ang pamilyang Espanyol, ayan, mababait 'yan. O ang pamilyang Estrada, ah ayan, magagalang yan. Pero saan ba talaga dapat nakakabit, nakikilala ang ating pamilya? Kapag ka, kapag ka binanggit ba ang pangalan ninyo sa kapitbahay ninyo, ano ang masasabi niya sa inyo? Ito ang sagot ni Jesus sa tanong na ito. Tinanong si Jesus ng kanyang earthly parents si Joseph at si Mary. At sinagot niya sila. And he said to them, Why is it that you were looking for me? Did you know, did you not know that I had to be in a father's house? Sa panahon ng pananatili ni Jesus sa mundo, lagi niyang inaalala na siya ay anak ng Ama sa langit. Jesus clearly identified himself with the Father. Ang sabi pa nga niya, me ni and the Father are one. Kaya kung totoong ibinigay na natin ang ating sarili kay Jesus, kung totoong ibinigay na natin ang ating buhay kay Jesus, ang ama ni Jesus at ang ama natin ay iisa na. We become one family with Jesus. Ito ang sabi ni John. See what an incredible quality of love the Father has shown to us. That we would be named, called, counted, the children of God. And so we are. Bilang, mga, bilang tumanggap kay Jesus. Kanino dapat tayo na-identify o na-identify ang pamilya? Saan dapat tayo nakikilala? Ang sabi ni John, we should be identified as God's children gahil kay Jesus. Our family must be identified with Jesus. Now, if you look into the mirror, kung masasalamin natin ang ating sarili, ang pagiging isang tunay na anak ng Diyos, magkakaroon tayo ng tamang relasyon. Magkakaroon tayo ng tamang asal, magkakaroon tayo ng tamang pagmamahal sa bawat miyembro ng ating pamilya. Ayon sa gugustuhan ng Diyos, ngayon, ano ba ang ibig sabihin ng sinasabing ating identity kay Jesus? Ang gagawin ko ay ganito. Babasahin ko ang verse at basahin po ninyo yung identity ninyo kay Christ. Okay? Malakas po ah. John 1.2 1 Corinthians 6.20 1 Corinthians 12:27 Ephesians 1:4, 5, and 7 I a set, kingdom, Colossians 2:10 Romans 8:38 to 39 again, the Ephesians 2:10 If this is you right now, at dahil ito na ang ating identity in Christ, tayo ay magiging blessing sa ating pamilya. Huwag po ninyong kakalimutan. Pito kaming magkakapatid. Ako lang ang nag-iisang pinakamagandang lalaki sa amin. Kilala ako ng aking mga kapatid na manginginom at may kalokohan, hindi lang po halata. Kami ay lumaki sa ibang paniniwala. 2014, ako'y naging kristyano, kaya nagtataka yung aking mga kapatid, ano raw ang aking nakain. Dahil kapag ka namamasyal ako sa kanila, bago nila buksan ang kanilang gate, bote ng alak muna ang binubuksan nila bago ako papasukin. Pero noong ako'y naging kristyano, wala na pong inom at ang pinag-uusapan na lang namin sa kanilang bahay kapag ako'y pumapasyal ay ang buhay at ang Biblia. November last year, sa edad na 93, na ang aking ina ay humina. Dahil sa pangyayari, nagkaroon kaming magkakapatid ng panahon, magkakasamang alagaan siya umuwi po kami ng Pangasinan. Isang gabi, nagkwentuhan kami ni nanay. At ipiniliwanag ko sa kanya ang tunay na kaligtasan na galing kay Jesus. At ang sabi niya, hindi pala tama ang aking ginagawa. Na Nanalangin kaming dalawa at tinanggap niya si Jesus. And with her consent, Tinanggal ko ang lahat ng mga ribultong kanyang pinapanalingan. Sinira ko at itinapon habang siya ay nakatingin sa akin. Kaya mula noon, kapag kakamay ay umuwi, sa tuwing madaling araw, siguro mga alas 3, alas 4, kaming dalawa ay nakikinig sa praise and worship. Mahina man ang katawan ng aking ina, hirap na hirap siyang itaas ang kanyang kamay Subalit naririnig ko ng malakas niyang sinasabi, I praise you, Lord. I trust you, Lord. I love you, Lord. Namatay ang aking ina noong February 3, 2024. Masakit. Nakakadurog ng puso ang mawalan ng isang nagmamahal na ina. Subalit masaya rin po ako dahil alam kong matutupad ang pangako ng Diyos na magkakasama siya, magkakasama sila habang buhay sa langit ng walang hanggan. Kaya mga kapatid, hindi pa huli ang lahat upang makilala ng uh, inyong mga pamilya, ng inyong mga kapatid, na inyong nanay at tatay, si Jesus sa pamamagitan ng inyong buhay. So saan pa ba nakikilala ang mga Rechavites? na dapat din ay makilala tayo ng ating pamilya. Kailangan makilala din tayo sa ating integrity. Why were, why were they so different? But they said, we will not drink wine. For Jonadab, the son of Rechab, our father, commanded us saying, you shall not drink wine, you and your son forever. Ano utos ni Jonadab? Wag uminom ng alak kahit kailan magpakailanman. Pero may iba pa ba bang utos, Jonadab, sa kanila? Meron pa. Ang sabi niya, You shall not build the house, and you shall not sow seed, and you shall not plant a vineyard or own one. Hindi sila pwedeng magkaroon ng bahay, wala silang, hindi sila pwedeng magtanim, Umagkaroon ng taniman. But in tents you shall dwell in your days that you may live many days in the land where you sojourn. We have obeyed the voice of Jonadab, the son of Rechab, our father, in all he commanded us not to drink wine of all our days, we, our wives, our sons, and our daughters, nor to build ourselves houses to dwell in. and we do not have vineyard or field or seed. We have only dwelt in tents and have obeyed and have not and have done according to all that Jonadab our father commanded us. Ano ang ibig sabihin ng utos ni Jonadab? Bakit ganito ang kanyang utos sa mga Rechabites? Ang utos ni Jonadab sa kanila ay isang panawagan para mabuhay sila na umaasa lamang sa Diyos sa halip na sa siguridad ng kanilang ari-arian umasa. So ang tanong, sinunod ba nila for the longest time yung utos ni Janadab? Yes. Sinunod nila ang klase ng buhay ayon sa utos ng kanilang mga ninuno. Walang alak, walang lupa, walang alkohol, walang ari-arian. Pero ang tanong, siguro sa inyo nagtatanong din, ang kwento bang ito ay tungkol ba talaga sa pamumuhay ng walang pagmamay ng hindi pag ng alak, ng hindi pagtatanim, hindi po. Kundi ang kwento na ito ay tungkol sa obedience, tungkol sa pagsunod, tungkol sa pagtitiwala sa Diyos. At ito ang mga principles that we can learn and apply to ourselves today. Sa 1 Corinthians, ang sabi ni Paul, All things are lawful for me, but not all things are profitable. All things are lawful for me, but I will not master by anything. God has given us the free will. Pwede nyo namang gawin ang gusto ninyong gawin, pero God has not given us the ability to choose the consequences. Alam niyo nung manghihingi pa ako, lagi akong lasing, babaero, sugarol, lahat. 'Wag lang drugs, di ko po talaga na subukan 'yon. Wala po akong napala. Sakit lang ng katawan. Sakit lang ng bulsa. Pero noong ibinigay ko ang manibela ng buhay ko sa Diyos at siya na ang nasusunod, mas gumaang ang aking pamumuhay dahil yan naman ang talagang design niya para sa atin. So, pangalawa, Chronicles, For we are sojourners before you and tenants as all the fathers were. Our days on earth are like a shadow. The principle that we can learn here is this. This world is not my home, so I will not be attached to anything in it. Alam naman natin na this world is not our final destination. Alam din natin na ang buhay natin dito ay parang bula. Na hindi natin alam, baka mamaya hindi na tayo makauwi o pag uwi natin yun na pala ang huling buhay natin. Maigsing, maigsilang po. So ang tanong natin, saan ba natin gugugulin ang buhay dito? O saan ba natin gustong magkaroon ng permanenteng bahay at buhay? I pray na iisa lang ang sagot natin sa tanong na ito. To live eternally with God. And the third principle that we can learn is this. Do not love the word nor the things in the word. If anyone loves the word, the love of the Father is not in him. For all that is in the Word, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the boastful pride of life, is not from the Father, but is from the Word. Hindi po masama ang magkaroon ng mga ari-arian. Hindi po masama ang maging mayaman. Ang masama ay kung binibigyan na natin ng mas halaga yung regalo kaysa nagbigay ng regalo. Kung mas marami na tayong oras sa pag kaysa pag -worship. Mas maraming ka ng panahon sa sarili kaysa pamilya. Mas gusto mo pang magalit kaysa magpatawad. And the principle is, I will love God instead of the things and ways of this world. So sino dapat ang pagtutunan ng ating pagmamahal. Ang sabi ni John is this, By this, we know that we love the children of God when we love God and observe His commandments. For this is the love of God that we keep His commandments and His commandments and His commandments are not burdensome. Ito yung pinakamahalagang maipapasa natin sa ating pamilya. Ang makita nila tayo, ang makita ang mga tatay, mga nanay, ang mga anak na nagmamahal sa Diyos at sumusunod sa utos ng Diyos. I will love God by obeying him. That's the principle that we could get from 1 John. So, the third the third uh, uh, thing that we need to learn from from this Family is the inheritance, their legacy. What did God have to say about them? Ano bang ba sinabi ng Diyos tungkol sa kanilang pag-uugali, sa kanilang pagsunod? Inheritance ito yung ating iniiwan. At yung legacy ay kung ano yung sinasabi ng tao sa atin pag alis natin sa mundo. Pero ang tanong, ano ba ang mas mahalaga? Kung ano ba sinasabi ng kapitbahay mo sa iyo o kung ano ang sinasabi ng Diyos sa iyo? Ngayon, balik tayo sa kwento. Sa susunod ng mga verses na makikita natin, ibinaling ni Jesus, ibinaling ng Diyos ang kanyang atensyon sa mga Israelites na makukulit, na ayaw sumunod, na siya mismo ang pumili sa kanila. Ang sabi niya sa Jeremiah 12.13, Then the word of the Lord came to Jeremiah saying, Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, Go and say to the men of Judah and the inhabitants of Jerusalem, Will you not receive instructions by listening to my words, declares the Lord. Ginamit ng Diyos ang magandang halimbawa ng mga Rechabites at inihambing niya sa katapatan ng mga Israelites na hindi sumusunod, na laging sumusuway, na si God mismo ang pumili sa kanila pero ang puso nila ay malayo sa Panginoon. At bilang Kristiyano, ang pagsunod po ay hindi optional dahil ito ay isang blessing. Ang pagsunod ay dapat taus puso, hindi mabigat sa puso. And this is what Jeremiah said. The words Also, I have sent you all my servants, the prophets 35-15. Also, I have sent you my servants, the prophets, sing them again and again, saying, Turn now every man from his evil ways and amend your deeds, and do not go after other gods to worship them. Then you will dwell in the land which I have given to you and to your forefathers. But you have not inclined your ear or listened to me. Masyadong pasensyoso po ang Diyos. Makukulit ang mga Israelites pero paulit-ulit niyang paulit-ulit siya nagpapadala ng mga tao upang ipaalala sa kanila na kailangan sumunod sila. Na huwag silang maging suwail pero dahil sa kanilang tigas ng ulo at kanilang tigas ng puso kaya nga sila'y napahamak. Mga kapatid, ang utos ng Diyos ay hindi upang tayo ay ikulong, sa sakalin. Ang utos ng Diyos ay ibinigay upang tayo ay maproteksyonan. Upang tayo ay mabigyan ng kalayaan at para sa ating kabutihan. So sa mga anak, ang bilin ng inyong mga magulang ay para sa inyong kabutihan. Kaya makinig at sumunod kaagad. Sa Jeremiah 16:17, patuloy na sinabi ni God, Indeed, the son of Jonadab, the son of Rechab, have observed the command of their father, which he commanded them. But this people has not listened to me. Therefore, thus says the Lord, the God of hosts and the God of Israel. Tingnan ninyo ah. Iniyahalin tulad ng Diyos ang, ang mga taong pinili niya na siya mismo ang pumili sa mga tao na sumusunod. At dito, sinabi niya, Therefore, thus says the Lord God of hosts, Behold, I am bringing on Judah and all the inhabitants of Jerusalem all the disaster that I have pronounced against them. Magpapadala siya ng parusa. Why? Because I spoke to them, but they did not listen. And I have called them, but they did not answer. This verse reminds us na ang pagsuway ay may parusa at ang pagsunod ay laging may pagpapala. Ilang beses na po ba tayong kinalabit ng ating Panginoon para iwanan kung anuman kasalanan kasalanang ginagawa natin ngayon. Ilang beses ka na bang pinagsabihan? Ilang beses mo na bang narinig ang mensahe? Na iwanan mo yan dahil hindi tama ang relasyon mo dyan sa Kanya. Ilang beses na ba tayong, ilang beses ba kailangan kalabitin ng Panginoon para tayo ay sumunod at makinig? Now, paano magiging blessing ang ating Familia. We need to anchor our identity in Christ. We, live, we need to live with integrity by consistently obeying God's word and we live an inheritance of lives that are pleasing to God. Of course, we want to have a perfect family. At ay nga. Pero habang inaantay natin yung panahon na yon, patuloy tayong at hingin ng tulong ng Diyos para sa patuloy na pagbabago natin at ng pamilya natin at ang bawat isa sa pamilya natin upang maipamana ito sa mga susunod na henerasyon. Now, the last part that we are going to talk about is the integration. How can we apply these principles so our families can be a blessing. Alam pa ninyo kung gaano kahabang panahon sinunod ng mga Rechabites ang utos ng kanilang mga ninuno. Si Jonadab, nabuhay siya 800 plus plus before Christ. Si Jazeya, 600 plus plus before Christ. So all in all, 240 to 250 estimated years Anim na lahi, ganun katagal po, ang sinunod nila ang utos. Samantalang tayo, maigsing ating memory, nakakalimutan natin kaagad yung utos ng ating Panginoon. Paulit-ulit na sinasabi ng ating mga magulang, Umuwi ka ng maaga, umuwi ka ng maaga, umuwi ka ng maaga, umuwi nga umaga. So anong sabi ng Diyos sa mga Rechabites dahil sa kanilang obedience? Sa so Jeremiah 35, 18, 19, Then Jeremiah said to the house of Rechabites, Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, Because you have obeyed. Ang mga Israelites, because they did not obey, may parusa sila. But God says to this, Because you have obeyed the command of Jonadab, your father, Keep all His commands and done according to all that He commanded you. Therefore, thus says the Lord of hosts, the God of Israel, Jonadab, the son of Rechab, shall not lack a man to stand before me always. Dahil sa kanilang pagsunod, God will surely bless them. Para ba ipasa sa mga susunod na henerasyon ang kanilang godly legacy? Ang tanong, paano natin ito gagawin? How could we pass our godly legacy sa mga susunod na henerasyon? Ang sabi ng Diyos sa Book of Deuteronomy ay ganito. These words which I am commanding you today shall be on your heart. You shall teach them diligently to your sons and shall talk to them when you sit in your house and we walk by the way and when you lie down and when you rise up you shall bind them as a sign on your hand and they shall be as frontals on your forehead you shall write them on the doorpost of your house and your gates so paano natin ito ma-apply sa ating panahon ngayon at sa ating mga pamilya i will read the at yung applications kayo magbasa, okay? Words on your heart. Teach diligently. Sit, walk, lie and rise. Hand forehead. Doorpost of house, gates Ibig sabihin, ang buhay natin dapat ay nakabase araw-araw sa salita ng Panginoon. Itinuturo natin ito ng may pagkakataon. Gagawa tayo ng panahon para ituro ito sa ating mga anak. Hindi lang po ito sa mga salita, kundi nakikita rin po ito sa gawa. Dahil ang mga bata, ang mga nakapaligid sa atin ay mas naniniwala sa ating kilos kaysa ating mga salita. Ang blessings sa hindi lang namang material, kundi ang blessings ay pwedeng spiritual. At kailangan magsimula ang blessings sa bawat pamilya. Anyway, saan ba nagsimula ang promise na blessings ng Diyos sa pamilya? Sa Genesis 12, kay Abraham. And in you, all the families of earth will be blessed. Pagkatapos po, inulit ng Diyos kay Isaac sa Genesis, and by your descendants, all the nations of the earth shall be blessed. Ngayon, inulit-ulit, kay Jacob, after long years, and in you, and in your descendants, shall all the families of earth be blessed. Ang tanong ko lang po, ang mga pamilya ba na ito ay perfect? No. They were not perfect. Pero ginagamit sila ng Diyos upang mabless ang mga pamilya. Alam niyo 26 ah, 26 years na kami. 28 years. 28 years na pala kami ni Mrs. Na correct. 20 years na kaming kasal ni Nessie. Wala po kaming anak. And for 20 years, nagtarabaho ako sa barko. At kapag malayo, ang gwapong asawa, malapit sa tukso. Sa mga misis dito na nagtatrabaho ang inyong mga asawa sa barko, mababait po sila. Ako lang po ito. Babae, alak, sugal, kasinungalingan, pornografiya, yabang, galit. Minsan nga nagagalit na ako dahil hindi na ako galit. Alam niyo, alam ko naman na may Diyos. Alam ko naman na si Jesus ay nabuhay at namatay para sa aking kasalanan. Alam ko yun. E ano ngayon? E ano ngayon kung may Diyos? Buhay ko ito, pera ko ito, sarili ko ito pag-iisip ko ito, katawan ko ito, walang pwedeng makialam sa akin. Yan ang aking pag-uugali. Nahirapan si Nessie sa aking ugali. Magandang lalaki nga, salbahi naman. Umiiyak, nasasaktan, pero hindi siya nagreklamo. Bagkos, patuloy niya akong minahal patuloy niya akong inalagaan at hindi niya ako siniraan sa aking pamilya o sa kanyang pamilya. May isa lang siyang sumbungan, ang Diyos. 47 years old ako noong nakilala ko si Jesus. Ito rin yung taon na nag-retire ako sa aking tarabaho. Wala akong balak maging kristyano. Ni tinatawanan ko nga ang mga born again, born again, praise the Lord, praise the Lord na yan. Las lalong wala akong balak na maglingkod sa Kanya. Wala akong balak na tumayo rito. Wala akong balak na maging kristyano. Ang balak ko lang talaga ay ma-enjoy ang buhay ko sa bisyo. Ngunit, may magandang plano pala ang Diyos sa akin. Ang tawagin na kong kanyang anak at bigyan ng pagkakataon maglingkod sa kanya. Wala man kaming anak ni Nesi. Bigyan na kaman kami ng Diyos ng mas marami pa sa pwedeng maipanganak ng aking asawa binigyan kami ng pribileyong maging lingkod sa CCF Valenzuela. At yung hinihingi naming dalawang anak ay binigyan kami ng mas maigit na 500 na anak sa kanyang simbahan. At para sa akin mga kapatid, praise God, praise God. At para sa akin mga kapatid, ito ang tunay na pagpapala. Ang ibilang akong bilang isang anak at maging lingkod niya sa kanyang pamilya. Wala akong kakayanan na magsalita at tumayo sa harap ninyo. Ni hindi ko po ito binalak. Subalit sa kanyang pagmamahal, sa kanyang dugo, narito po ako sa inyo. Hindi sa aking kakayanan, kundi sa kakayanan lamang ng ating Panginoon sa pagbabago na ibinigay niya sa puso Kagaya ko, isang makasalanan, binago ng Diyos, kayo din po ay tinatawagan ng ating Panginoon para gamitin sa inyong pamilya, sa kanyang simbahan Matagal na po siyang nagaantay sa inyo. Matagal na rin po niyang inaantay ang sagot ninyo. And as family, God has given us His greatest blessings. So John 3.16, ang sabi niya, For God so loved the word that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Nagsisimula ang pagbabago ng tao sa pamamagitan ng pagtanggap ng pag-ibig ni Jesus. Namatay si Jesus sa ating mga kasalanan. Kung ang problema ninyo sa inyong pamilya, ay nandiyan, isipin natin na binalikat ng Diyos ni Jesus ang kasalanan ng buong mundo. Yung problema nyo napakaliit para ibigay kay Jesus. Kaya mga tatay, mga nanay, mga anak, mga apo, ilagay natin sa gitna ng ating buhay ang ating Panginoong Jesus upang tayo ay maging daluyan ng kanyang pagpapala at kanyang pagmamahal. Tayo po ay tumayo. Diyos, samang makapangyarihan sa lahat, tunay nga na ikaw ang makapangyarihan at wala ng iba. Panginoong Diyos, maraming salamat sa pagpapadala mo ng iyong anak sa kanyang pagpapasakit para sa aming mga kasalanan. Kaya Panginoon, binubuksan namin ang aming mga puso at ikinukumpisan namin sa iyo ang aming mga kasalanan, ang aming galit, ang aming yabang, ang aming makasariling pag-uugali, Panginoon. Ang hindi namin pagpapatawat, tanggalin mo ito sa aming puso at palitan mo ito ng inyong pagmamahal. Napapagod na kami, Panginoon, sa katatakbo sa iyo. Pero wo, ikaw walang pagod na kami ay yung hinahabol at minamahal. Kaya Panginoon, wala kami magawa kundi ang buhay namin ay patuloy na magpuri sa iyo. Magpasalamat. Pumasok ka sa aming puso. At mula ngayon, Panginoon, Ikaw na ang aming hari at tagapagligtas ang aming Panginoon. Ganon din, Panginoon, Ikaw ang nakakakita ng na lahat ng laman ng puso na nandirito. May mga tao ngayon dito, Panginoon, na matagal lang humihiling ng healing sa kanilang mga sakit. May mga tao rito, Panginoon, na gustong ma-restore ang kanilang relationship sa kanilang pamilya, sa kanilang mahal sa buhay. May mga tao, Panginoon, dito na mayroong mga sularanin sa financial may mga tao rito Panginoon na gusto ka lang pasalamatan at papurihan. Kaya Panginoon, hinihiling po namin na sa iyong paraan at sa iyong kapanahunan at sa iyong kagustuhan masagot mo ang lahat ng aming kahilingan dahil kay lamang ang makapangyarihang Diyos na aming aasahan na ng lahat ng ito. Kaya pinapupurihan ka namin, pinasasalamatan ka namin, ang lahat ng papuri at pasasalamat ay sa iyo lamang, aming Diyos. Ito ang aming hiniling sa pangalan ni Jesus. Amen at Amen.